Hello! Maayong adlaw! Ngayon naman po ay tuturuan namin kayong gumawa ng puto cheese dito sa ating Filipino Recipes Guide. Alam niyo ba guys, pwede niyo rin gawing business to. Kailangan lang natin ng 2 cups flour, 1/4 cup shredded cheese, 1 cup white sugar, 1/8 cup melted butter, 3 pieces eggs, 1 cup water, 1 cup evaporated milk, 1/2 teaspoon optional food color, 2 tablespoons baking powder, 1 teaspoon vanilla, 1 teaspoon salt, and sliced cheese for our topping. Pagsasama-samahin lang po nating ilagay ang ating flour, sugar, salt, and baking powder sa ating mixing bowl. Pagkalagay naman po natin ng mga ingredients, saka naman po natin ito hahaluin ng mabuti. Pagkahalo ng mabuti, itatabi po muna natin siya. So, sa isa pang mixing bowl, maglalagay naman tayo ng eggs, milk, at tubig. At syempre, as usual, hahaluin din natin ito ng mabuti. Habang naghahalo po tayo, maglalagay na rin po tayo ng vanilla at saka ang ating melted butter. Ngayon naman po ay ilalagay na po natin ang ating liquid mixture sa ating tinabing dry mixture kanina ng dahan-dahan. Then, we will mix it well. Add na po tayo ng ating shredded cheese. Maglalagay naman po tayo ngayon ng food color. Pero ito po ay kung gusto nyo lang naman po lagyan ng food color guys ha. After na nating malagyan ang ating optional food color, hahaluin naman po natin ito ng mabuti. Maglalagay naman po tayo ngayon sa ating molder cup ng ating puto mixture. Tapos, ilalagay naman natin ito sa ating steamer para maluto. You will steam these for 8 to 10 minutes. Pagkalipas ng 8 minutes, ilalagay na naman po natin sa ibabaw ng puto ang mga hiniwa nating keso kanina. Iti-check po muna natin ang ating puto kung luto na sa pamamagitan naman po ng malinis na toothpick. Pag wala na pong dumidikit sa toothpick, meaning luto na ang ating puto. At pwede na natin itong palamigin para matanggal sa ating molder cup.
Ayun na po ang ating masarap na puto cheese. Kung nakatulong po itong recipe na ito sa inyo guys, please don't forget to like and share this video to your friends. Salamat sa inyong tanan!